Hi guys, ito na naman po tayo, no? Bumili ang aking baby ng laruan, pero ito napili niya ay isang game, Connect game. Connect 4 game, a game you cannot predict the results, no? High class Connect 4 game. Sinira niya na yung box, no? Ayan, ano bang ano nito? Ayan. Slide the game board halfway across the base, raise, upright stand, and gently push down until it clicks into place. Ano? Ayan na, ano? Nabuo na namin kanina. Yung sunod, players take turns to drop the colored counter into the column of their choice. Ano? The game is won by the first player to create a row of 4 counters of the same color. The winning line may be arranged horizontally, vertically, or diagonally. When a game is finished, lift and tilt the vertical game board to release counters. Ready to start legends, interesting amusement, funny, 4-in-1 brains. Ayan. So, ayan, stand ko na po, no? Tapos, kanina tanggal-tanggal na rin po ako, no. Ayan guys, no. Tinatanggal ko na dahil nabuo na namin itong pinakalagayan mamaya ng laro. Yung chips naman po ang isa-isahin natin, no. Tanggalin. Dalawang kulay ang chips, isang blue, isang red. No. Yun lang talaga. No. Dalawang player lang po ito, guys, no. Maglalaro kami ng anak ko dahil ito po ay gusto niyang laruin. Pagbigyan natin ang baby. Guys, no, kung kanina blue chips, ngayon naman red chips. Ito naman, no, dalawang kulay lang ang chips, isang blue, isang red. So, dalawa lang po ang player. Okay. Ayan, maglalaro tayo, no. Pataas, pababa, pahiga na ano, basta makabuo tayo ng 4 na same color. Panalo na tayo, no? Kung sino yung makabuo ng ganun. Yung 4 na sunod-sunod na kulay. Kita nyo, ayan, ang mga chips, isang blue, isang red. O, dali. Hulog ka na, hulog. Okay. Okay. Ayan, ang kalaro ko po ay 4 years old. No, versus 34 years old. Tingnan natin kung makakatsamba anak ko, no? Next up.
Isa lang. Lang. No, isa lang. Sang. May nanalo ba sa amin, guys? Ayan. No, kahit anong lines pa, halang, pahiga, pabaliktad, no? Basta apat na kulay na magkakaparehas. May nanalo po ba sa amin? Hi. Parang wala, no? So, it's a tie. No, walang nanalo, no? Ang galing na anak ko, no? Oh. Lo. Puro blocking, eh, no? Ayan. Kung nakikita niyo. Okay, guys. Thank you for watching our vlog. Bye-bye. Bye-bye.